Hi mga kaupaw na vlog, na Vayo, welcome to my vlog tonight. So gabi na kayo nun ako sa gawa sa amang panimalay. So mga kaupaw, giprank na akong friend nga kagawad. So, oh my god, so grabe na mo yung chat. So nakikita mo siguro ninyo, no? So let's start. Taas na kayo may convo, ay grabe. Basa-basa lang mo ha kay. Ano ko, manang baha ka, daghan lang ko nangadunggan nga mga istorya ay lain pa jud kaayo ay anak ko then ano siya daghan ko siya mga chat mga kaupa. Oh my god, for sure masako yun sa ako mga kaupa yun siya unsa nga istorya man nang nakog balay pero padto nako sa ubos karon nga siya unsa nga mga istorya man nang akong topic nga siya anak ni ko nga hala uy grabe ay nakahilak jud ko ay sabi ko naman sa kanya then reply niya sa akin ano man ang ba ang sabi niya. And then wala ko nag-reply nga siya over kaayo unsa ba just ko first time ko ginawa to mga kaupaw so I hope you support me so no diba nagtatapin siya with with the emoji nga hilak oh my god dili jud nako magit kasi asa spelling sa git magit over ano na lang bala kong spelling oh sure ay walang signal mga kaupaw oh my god so ito hindi ko to friend ng ito char so nananay pero mga kaupaw oh my god mga kaupaw manang baon sa sa gas alam niyo mga kaupaw ano to siya sensitive ito na tao na to mga kaupaw grabe so first time ko itong ginawa sa kanya oh my god so I'm sorry ha kasi may moto na dumaan nakasi ako sa labas so yun siya sabi niya manang baon smart yan ha so over uy unsa gani manang nasakitan jud ko ay sabi niya hula naman ako ang istorya na makasakit sa imuha or sa bisan kinsa Frank oh my god takot oh my god alam nyo natakot na ako mga kaupaw so I think it's a prank na lang siguro ito manang unsa sumpay oh my god manang ba ano na nakay extra diha nga chinelas ay chinelas kay sakit na kayo ang ako ang tiil kay nipis kay nipis na kayo ang ako ang chinelas hello it's prank galit na mga kapal Diyos ko Lord so wait nyo ang comeback ko sa reply niya so welcome back to my channel so ito na mga kaupaw no ang reply niya kasi galit siya oh my god galit siya kasi sabi ko sa kanya manang you have an extra chinelas because my chinelas is very nipis and so very sakit na siya suoton so man akong chat dito and then sa ubos na it's a prank ito yung reply niya mga kapo yat ano ka manang pangutan ilang ati
Ipato ko siyang sister kung may chinilas ba. So, it's a prank. Um, YouTube. YouTube. Nako ni. So, waiting sa kanyang reply ha. Pang last. Ito na yung reply niya. Pang last. Pantay ka lang na kumanang ba? Sabi niya, in Tagalog, humanda ka sa akin manang. Oh, yun yung ano niya, reply niya. So ito na mga kaupaw. So, that will be all. Thank you for, ansa? Thank you for joining me here sa prank sa akong friends. So, sinabi ko sa kanya na i-YouTube ko para hindi siya magalit. Bye-bye. Nandun siya, kitang-kita kay nako siya. So, bye-bye all. I love you all. So, please don't be careful. Diba? So, don't forget to like and share my video and please comment and please subscribe na rin and click the notification bell. I love you all. Goodbye, Philippines.